guys! Welcome back to my channel and welcome to today's video. Marami na in-upload sa YouTube ng mga first day makeup look, back to school, easy, affordable makeup look. Pero, nakakita na ba kayo sa YouTube ng first day aura? Yung tipong pag nakita kayo ng mga classmate mo, isasabihin, blockmate ba natin yan? Ganun. Parang buong summer, nagpaganda ka lang, nagpa-fresh ka lang, natulog ka lang. If you wanna see how I achieved this look, please keep on watching. Dahil nga first day of classes ang ganap natin ngayon, ay gagawa tayo ng makeup tutorial with first impressions using mga products na kakapadala lang ng mga brands. Maraming salamat, Foes! Iba-iba ang price range nila. Merong affordable, merong medyo mahal. Dito makikita nyo kung kamusta nga ba yung performance ng bawat product. Magsusot lang tayo ng ating pangmalakasan at pangbanatan na headband. So, first order of business. Gagamit tayo ng primer and today, ang itatry natin ay ang Detail Illuminating Primer Oil. First time ko gagamit ng primer oil sa aking face. Hindi ko alam kung ano nga ba ang ganap. So, i-drop natin siya sa face. So, kung na-try nyo na to, comment down below. Hindi talaga ako sanay ng oil ginagamit sa mukha. It's my first time. I'm gonna say I love you. Nga pala guys, sumali po ako. Ako yung nag-audition para sa singer or sintonado. Kayo na humula kung saan akong category. Sana tayo mapalad na makasali sa singer or sintonado. Glowy ng skin. Hindi ko lang alam kung kamusta siya under foundation. Hindi niya masyadong na-minimize yung pores. Pero, naging supple yung skin. So, let's see under ng foundation. For foundation, the Blair All-in-One Invisible Cover Foundation. Nakita ko marami nang gumagamit ito and nagugustuhan talaga nila. So, I'm not sure kung may iba pa ba silang shade. Paint lang tayo. Para lang tayo nagpipintura ng classroom natin tuwing summer. Oh, ang white ng aking register. Pero in fair, poreless ang dating natin dito, mga ate girls. Maputi lang talaga siya sa aking face. Tapos, i-build nyo lang yung coverage gamit ng pagtatap ng ating flat foundation brush. Okay lang naman na medyo mas maputi siya, pero ba't gano'n? Nakikita natin, no? Oo, madlang people, na poreless ang dating natin using the Blair foundation and the Detail Makeover. I'm loving the finish. I just don't like how it looks so white on me. Ayan, tingnan nyo, magkaiba. Pero nakalagay ay for all skin tones. Ano, mag-oxidize ba ito ba sa akin? Magda-darken pa ba siya? Isa lang ba talaga ang foundation color na ito? Abangan! Next ay, of course, tatakpan natin lahat ng pinuyat nyo. Buong summer, kapapanood nyo ng iFleek. Yes, lahat po ng videos ko ay lalabas sa iFleek. So, go download your iFleek now! Because iFleek is free! Malapit na po ang lumabas ang mga videos natin doon. Bukod sa libre na siya, makapapanood niyo pa ang inyong mga favorite movies na available only at iFleek. Yes, queen! So, for my concealer, nga pala, ginagamit ko ay ang Maybelline Fit Me na concealer. So, isa siya sa pinaka-affordable and reliable na drugstore na concealer available sa Watsons and kahit sa suking tindahan. Para hindi na gumalaw tong mga liquid na ito sa ating face, ay gagamit tayo ng ating Cathy doll na All Control Film Pact. First is, gusto ko siya dahil mura lang siya. 150 something lang kasi travel size siya look. Perfect siya sa inyong mga kikay kit. And, translucent siya. So, gagamit lang ako ng parang pencil na foundation, brush, and ilalagay ko siya sa aking under eye para maiwasan ang ating creasing. Oh my God, nakikita nyo ba ang mga nakikita ko? No? Ang lakas maka-poreless. My God, please comment down below kung totoo ba. Kung parehas ba tayo na nakikita. Oh my God. Gone in 1 second. My God, I love this powder. In fairness. And oil control siya, which is what I like. Especially, mga nanlalaban tayo sa MRT, LRT, ganun.
So, itong ating kasangga sa buhay. Huwag kayong mag-alala kung medyo mas maputi talaga yung powder dahil i-contour naman natin. So, yan, sineset ko na lang yung buong face ko. Para sa ating mga nanlalaban, ang ating kilay, huwag natin kakalimutan. Pero yan, dahil nga medyo meron na tayong kilay, thanks pretty looks. Try natin tong EB Advanced Brow Define with paddle brush. Paddle brush, guys. Imbis na spoolie, ang pang-blend. Hindi ko alam kung anong magiging ganap nito dahil first time ko siyang itatry. And first time kong hindi gumamit ng spoolie sa aking pagkilay. Sobrang creamy niya. Sa sobrang creamy niya at ginamit ko tong paddle brush, parang kumakalat siya. Ang mahirap lang pag ganito ka-creamy, feeling ko ay madali siyang mawala. Parang madali siyang mag-smudge. Medyo reddish din. I used kasi the paddle brush. So, hindi ako masyadong sure kung perfect ba talaga yung paddle brush when it comes to blending the kilay. Kasi wala siya yung katulad ng spoolie na hinahanap ko na merong may laban. Alam mo yun? Batang may bonakid. Batang may laban. Ganon. So, next ay syempre mag-ating simple eyeshadow because yung ate girl nyo ay hindi naman masyadong palavan sa pag-eyeshadow. Pero ito-try ko ang aking best. Ang gagamitin natin ay from Pinkies collection. Parang isang peach and isang parang taupe color. Ayan. So, ang cute nito kasi meron na rin siyang mirror and duo na siya. And it's matte, by the way. Ilalagay muna natin tong peach. Hindi masyadong peach yung register na sa camera, pero peach po yan, mga guys. Ilalagay natin to sa ating lid. Ayan, nakikita nyo naman na yung pagka-peach niya sa camera. Pag binlend. Next naman ay gagamitin natin tong brown na color. Tayo na medyo angled na brush para sa crease ng ating eyes. I-define lang ang ating crease. Nakikita nyo ba? Hindi. Ako din. Gamit na ako ng ibang brown. Gamit tong contour. So, ginagamit ko tong contour by EB para magka-definition. Yung ating crease. Crease Aquino. Charing. Naglagay lang ako sa aking inner thirds ng aking eyes. I'm using the Ofra X Nikki Tutorials Glow Goals. My God. Sobrang natuwa ako nung dumating to sa akin kasi sobrang ang ganda. O, lakas maka-foiled eyeshadow pero hindi. So, to contour our face, gagamitin ko tong EB Advanced Contour Shade and Light Palette. And what I like about this is ang dami niyang shades. Ang laki ng range niya ng pang-contour. And mura lang siya, parang 399 lang siya. Pero you get 6. Gagamitin ko yung warm. Ayoko na masyadong cool-toned. Kasi school lang naman. Saktong bronzy lang, ganun. Siyempre blend. Masakit na yung ulo ko dun sa headband. Siyempre, ang double chin. Huwag kalilimutan. Of course, the nose. Optional lang naman to. Siyempre, huwag ka na masyadong manlavan. Ako talaga, gusto ko lang talagang nagno-nose line. And this is back to school AWRA. And then, after nan, pagko-contour natin, nagamit tayo ng ating blush. So, for today, I will use this parang rosy na blush from Careline, which is the Starlight Shine. And, syempre, gusto natin yung oil control ng mga blush kasi nga, safe tayo buong day. Hindi tayo huhulas, mami. After ng blush, mag-highlight na tayo. And of course, I will still be using the Ofra Nikki Tutorials Glow Gold Highlighter. Grabe to, guys. Oh my God. O, diba? Makita talaga ng prof mo, ikaw nang tatawagin eh. Para talagang makalava na tayo, no? Gumamit tayo ng ating falsies because me, personally, I love using lashes. And ito, nilalagay ko lang to just for the sake of the tutorial. Pero, syempre, magmaskara na lang kayo para naman hindi kayo masyadong powerful sa first day. Eh, mag-LRT din naman tayo pagkatapos. So, naglagay lang ako ng lashes from Miniso. Gustong-gusto ko yan kasi 100 pesos lang siya. Isang pack, pero 5 pieces na siya. I-curl lang natin yung falsies kasama yung ating lashes para mukha tayong gising na gising at parang buong summer, natulog lang tayo. Wala tayong ginawang stress sa buhay. O, diba? Pak.
i-mascara din natin para walang chismis. Or din nila isipan na fake yung lashes mo kahit halatang halata naman. Pero panindigan mo pa rin na totoo mong lashes yan. Mascara lang yan. Ganun. Lastly, ay maglalagay na tayo ng ating lip color. So, today, I'll be using very new na EB Advanced Lip Define Matte Lipstick. First impressions about this lipstick ay may amoy siya. Parang floral. Hindi siya one swipe wonder. Medyo may ilang layers ko pa siyang ilalagay. Parang stain lang siya. So, this is it for today's video. And sana marami kayo natutunan. And sana nag-enjoy kayo sa ating panibagong makeup tutorial. I really like this look. And also, na-impress din ako sa mga products na ginamit ko ngayon. Especially, the primer and the foundation talagang nakaka-poreless, guys. Pero, syempre, since hindi ko siya na-wear test, hindi ko masasabi kung kamusta nga ba siya kapag nag-LRT ka, nag-MRT ka, nag-jeep ka, yung mga ganyan, tricycle ka, ganyan. Hindi ko masasabi kung anong ganap nila. Pero, as of now, I really like yung finish na sa aking skin. God bless sa inyong first week ng iyong school or first month. Siyempre, na-delay na nga tong tutorial na to. Nakakaloka. Lagi naman akong late. So, yan, sana nag-enjoy kayo. And, yan, if you like this video, don't forget to give it a big thumbs up. And don't forget to subscribe to my channel for more videos like this. I'll see you guys on my next video. Bye! Bye! Love and love. From 0 to 4.0.